Hi! Kami naman uli ito. Sa panahon ito, ang salmon na isda ang pinaka-popular dahil sa summer. Ngayon, gagawa tayo ng ating recipe na salmon at ang iba pang mga gulay. Ang gagamitin natin ngayon ay salmon na dilata. Ito ang harina, cornstarch, at baking powder. Haluan natin ng asin at pamyenta. Haluan din natin ng anito or coloring. Ihalo natin ng tubig na may kahalong flavoring. Kung minsan, gagamit tayo ng flavor ng chicken. Ayan. Siguraduhin natin, hindi masyado malapot at hindi masyado malabnaw. Ayan. Tama na yan. Ilagay natin ang bawang at sibuyas. Lagay natin sibulino. Lagay natin ang carrots na inad-ad. Lagay din natin ang sweet potato. Lagyan din natin ng bean sprout. At huli ay ilagay natin ang salmon pati sabaw. Yan. Yan, haluin mabuti na magkadikit-dikit, pati yung sa ilalim na nilagay natin na sabaw ay lumapot na rin. Okay, ngayon ay piprituhin na natin ito. Punta tayo sa kusina. Maglagay ng isang kutsarita, mga 2x2 na kutsarita or kutsara. Slide natin. Pwede pa siguro maglagay ng kalahati o isang kutsarita. Slide pa natin. Okay. Ang pagluluto nito is hanggang sa maging golden brown or dark brown. Siguraduhin natin, luto ang ilalim. Ito na po ang final product. Tikman natin. Lagyan ng ketchup o kaya ang masarap nito is suka. Pero ketchup na lang at masarap din. Tikman. Pinakasarap na ukoy. Salamat po. Si Tipin, sa Mendoza na po ito. Maraming salamat sa iyo, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan. Thank you.